Balagbag online huli ng LTO. Naka-reserve na sa amin, di ba? Ano i-upload ngayon yung mga nakamalapang content? Ikaw naman ikaw magalit? Gusto ko lang gumawa ng apology video. Shoutout po sa LTO. Pasensya na po. X-ray ng boso. Yan ang dapat binabalagbag. Ako nga pala si James Yapper para magalitang balitang ina sa Pilipinas. So, binigyan ng show cause order ang isang sikat na vlogger na si Galawang Osas Bata. Sa mga di nakakakilala sa kanya, ang kanyang klase ng content sa ngayon ay yung mga extreme na klase ng mga stunts or mga pranks at mga skits kung saan merong klase ng pagsira ng mga bagay. Nagsira na siya ng e-bikes, nagsira na siya ng mga motor, nagsisira na siya ng mga sasakyan, meron nga siya nilaglag na motor sa swimming pool. May panoorin natin yung lahat. Ito di ko alam kung balagbag o balagbulag ba tayo sa katotohanan. Pero hindi ko kasi alam hanggang saan ang limitasyon ng LTO at ang limitasyon ng content creation. Kasi parang walang governing body nasa FB. Sa FB, pag ayaw nila, i-remove nila yung content. Diba? Minsan may mga upload yan mag-viral tapos after a while mawawala. Yung isa naman, ano ba yung batas ng Pilipinas tungkol naman sa mismong pag-post ng mga ganong klaseng prank o skit na may mga bagay na nasisira at merong involved na mabilis na paggalaw ng isang sasakyan. So yun mga kailangan i-plakaduhin yan para din sa safety ng mismong content creator at ng mga kasama niya doon sa content at yung mga mga bystander lang na hindi naman kasama sa content ngayon. So sa mga bagong vloggers ngayon at influencers sa social media, napupush ang limits ng content creation. At kamakailan, itong papanoorin natin ngayon ay naglabas ng show cause order ang LTO. May online na pala, huli. At basta wag online kotong baka dahil sa laki ng kinikita niya baka gusto ng onting extra. Pero I think talagang genuine concern lang ito na LTO. Pero ano ba pinagsasabi mo pa? Baka naman hindi yan big deal para i-show cause order siya. At binigyan siya ng 90 days suspension sa kanyang lisensya. Sigurado naman ako afford naman niyang magkaroon ng driver ka 24/7 pa. Kasi I think isa sa mga pinagkakakitaan niya ay yung online links. Alam naman natin saan ang punta. Iyon ang siguro isang paraan kaya na-offset niya yung ganitong klaseng content na magastos. Kasi ang parang naging running joke ay walang gagaya ng klase ng content na ito kasi sa nangyari kay Stefano at kay Ria Vlogs. Pero yun din, meron din namang kapalit ang paggamit ng mga ganito. Ngayon, nakuha din niya, mapapanood din natin, nakakuha lang din niya ng show cause order niya at papanoorin din natin. Pero ano ba itong mga pinagsasabi mo, Pao? Panoorin muna natin. So syempre, yung mismo pagkatama ng mga kotse, kailangan namin i-pause at i-skip dahil bawal kay YouTube yan. Ito yung parking. Dito nagising ang LTO, parang nakageto sila. Dito nagising ang LTO. Bawal yan. So dito ang ginawa niya, syempre alam nyo naman yung galawang katangahan na porket may tao nakatayo doon, yun yung skit nila, pwede ka na magpa-reserve ng parking. Hindi ka naman kotse, hindi ka naman autobot. So, hindi mo pwede itong gawin. Yun yung pinaka-joke. Parking, magpa-parking kami. Ano magpa-parking? Nakita nyo may tao na, di ba? So, reserve na sa amin to. Tao, pero Sa amin kalahati to. utak. Naka-reserve na sa amin, di ba? Andito na, andito na ako, nauna ako. Alika nga. Oh, Tanga ba? anong tama? Asan yung sasakyan mo? Paano mo naging sa'yo yan? Andyan yung ano ko, boyfriend ko kasama ko. Ako nauna dito, so kami magpa-park dito. Te, Grabe. lumapit ka Aray dito. Te, kailan pa naging reservation na tatayo ka dyan? Ito yung raso kaya balagbag ang kanya title. Talagang rektahan, ano ba yun? Tapos Sakitan. sasabihin mo kayo ang magpa-parking. Wala pa nga yung sasakyan nyo Di eh. ba pa sinabi reserve Tama ba? Di! Bilisan mo! Wala tinawag. Naka-reserve na ako ng parking dito kaso merong may gustong mauna. Kupa na ata to eh. Halika dito. Alam mo, may dalawang bagay na meron ka, na pareho. Buka at saka ka. La! Ang Gagi, ina- budaw ako! Sa amin na to, naka-reserve na to. Walang reservation dito sa parking! Can award Sino ka ba? ni Mali siya. Bakit? Bakit? Sino Ano, ka ba? bakit babae? Bakit? Governor ka ba? Governor ka dito? Ay, ano? Ha? Kupal to din! So may alam nyo na pwede kayong kumita dun sa mga dati yung pinag-actingan sa classroom pag kailangan ng skit ng teacher nyo. Ito, hinging pruweba na yan kailan malupit ito, di ba? Kay balagbag, sa iba pag gumagawa ng mga skits na ganito. Pero ito dinadala niya sa extremes. Bakit? Sino ba yan? Ay, si Balagbag yan! Ano ba lagbat? So pinapakita ba sa dinoraan siya sa mukha? Kasi nanonood ako sa kanya eh. I mean, alam mo yun, hindi siya para sa lahat. Pero may enjoy mo to sa FB. Kasi sa FB lang naman to magva-viral. Mahirap to kumita sa ibang platform. Kasi pwede ka ma-demonetize tulad ngayon. Kaya kailangan mo na ibang pagkakakitaan nito. At yun nga yung nasa links niya na mga parang Voldemort na mga links na he who should not be named na alam nyo na klase ng way para kumita. Abante mo na! Bakit mo? Alis! Abante
Abante mo na! Ang maliin mo doon ate, dapat dumaha ka muna. Abante mo na! Salamat ka, babae. Ako, gago. Hindi nga malalim! Ito yung kotse niya, yung ang gusto ko talaga ng LC250, please! My God. Baka naman, may kilala kayo, please. Eto. So ito, binanggana niya dito. Dapat na ginawa, mas bilib ako pag ang binunggo niya, ito LC niya. Ito LC niya na ano. Yeah! Wow, may setup, damn, that's top tier content, let's go. May set. Hindi mo pa Meron din ang angle niyan, papakita lang sa inyo, Miss Editor, yung angulo ng pagkatama mismo, ito yon. So talagang tumama. Syempre hindi namin pwede pakita yung mismo pag-hit. isasagad kita. O umisa pa. Ano? Ha? Ito na yung konfrontasyon. Ito yung sakal-sakalin niya yan pag ganyan eh. Yung po nyo. Sino nagturo sa Si Kane. tatanga-tanga mong girlfriend? Na wala. magparada, magpa-reserve ng tao? Walang coaching ginagamit? Tanga ka ba? Alam ko silang babalo sa Ano, ganun babayaran? Paano ito? Tingnan mo! Wasak ko! Babayaran. Puti! Wala naman kuya! Wala na! style. Kung may insurance ka, di naman kailangan. Ito na. Ako ganun umiyak. Ito na, ito na. Ulo! Pera ba yan? Ano yan ba? Baka yan eh! Ano to? Dada naman, King! Ah! Ay! Parking. Mali ka ng sagot. Na niya sunod, ayusin niyo yung buhay niya. Mamayang alas 10, magla-live ako. Sumali ka mo. So yun na. So yun, nagsasabi na siya doon sa live at yun yung nasa links niya. Yun ang karamihan mga konti. Meron pa siya isa dito na ito yung sinabi niya nung nalaman niya na pinapatawid siya ng LTO. Ano i-upload niyo yung mga nakamahala pang content? May iba pa siya mga content. So matagal na yun. Ito yung sinasabi. Kaya sabi ko sa inyo, pagpapahingin ko muna si Balagbag eh. Si Pilit kasi kayo! Ito yung show cause order dumating na. Sir, magandang gabi, sir. Andyan mo ba si, si Sir Balagbag? Ayos, ako. May delivery po eh. Pasok kuya. Hindi ba delikado yan? Hindi, sir. Ano to? Galing Ano to? sa Pera? LTO. Ano? Galing sa LTO yan, sir. Love letter. Totoo pala ang hula. Pasord. Totoo ang miss-cheese. Basis na lop yun, Nisbis. Sir, may isa pa palang dumating. Ano yan? Galing sa mga naiingit sa inyo. Mukha niya. Sir, delivery po. Delivery, may isa pa. Ano yan? Meralco. Putang nyo naman. Pwede ba isa lang? Judith yan, si Judith. Sa bayan na. This is bag! Alam niyo ba na ang sisipag yung mga delivery rider na kahit na gabi na nagde-deliver pa kayo. Kaya ito ang para sa inyo. Ano nasa tiyan niya? Ano to, plastic? Drinks. At alam niyo ba na sa May plastic siya sa tiyan. kapag inalog-alog mo, Nagpatato ba ang siya? drinks ay bubulayan. Pero dahil sa Ayan. physics, kapag yan ay Grabe ka na. i-rub mo ng paulit-ulit ang ilalim, Sir, magandang gabi, sir. So, hindi ko lang kung yung original na LTO or pinaprint lang nila pero parang yun naman ata. Makikita nyo na may style niyang kanilang content. Meron siya in-RKO sa swimming pool, kasama ng motor. Ito naman nakita niya na e-bike na tinama. Yan, tapos nilaglag niya e-bike pagkatapos. Yan. So, nilaglag niya. putang ina mo. Basta nagtalo yung dalawa, tapos yung same formula lang naman sa nakita natin. Kanina, merong, kumbaga, siguro ito yung feeling ko si JB Suarez lumabas ng kotse niya palagi. Tapos nilabas niya yung galit niya doon sa mga kamote. Parang ganun yung vibe, tapos mas physical. Ikaw naman ikaw pagalit. Putang mo. Wow! Ba't mo nilaglag? Para kayong hari ng kalsada eh, no? Ha? Para ito yung hyperbolic na nararamdaman ng mga tao sa mga kamote sa daan at syempre sa mga kinaiinisan natin sa mga normal na tao. So ano talaga siya, very relatable. Sana lang lahat ng mga extreme na ginagawa, yung mga sinisira nila ay nililinis nila or sana man lang merong ordination sa mga barangay sa paligid. Pero hindi ko alam kasi paano ang batas doon. Kailangan mo ba? At kung kailangan kasi, kasi ito yan pag kailangan patatagal yan. At pag tatagal yan, hindi makakasabay siguro yung schedule niya pag-upload na kailangan doon para doon sa Voldemort link niya sa comment section. So, ito talaga yung coach niya. Ito naman yung... Yan. Ina mo! Motor ulit. Ito yung yan. Para kay JB Suarez. Pag pinilit mo yung pakala, magiging tanga nga ni. Angas mo nakakot ka, yakin ka pa. Yan. Para ano na to? Crash course. So yan. So binangga naman yung motor kayo. Wag naman! Parkingan yan. Ino mo naman, Bob! Parkingan yan. Dito pa nga, buti hindi na ano ng LTO, di nakita eh. Kasi parang nakapark, ganun ba? Kasi public parking. Ito kasi parang private na May pambili lugar ng lang. motor, walang parkingan. Tignan mo! Siyempre, mas mamura yun. Bahala sa kalsada, boy. Mas mura ang motor kaysa sa bahay eh. Boy,
Bago bumili ng motor, siguraduhin mo nang may parkingan. Hindi yung para kayong hari sa kalsada na sasakyan kayo nakaparada eh. Kabawi na pala agad siya dun sa Bahay namin umipit. yan, no? Ano pakialam ko? May bahay ka pala ba't hindi sa loob pinarada? Nakatamad Pinupunasan eh. lang nito eh. Pinupunasan, nakaamba lang kayo sa kalsada oh. Daanan nyo no. Oy! May isa pa. Munti ka na tumama sa LC niya. Nakita nyo yun, no? Papunta na dun, no? You know, Ay! kung dumire-diretso yun, mas mahal ang bahay dyan. Gar, tangina. Gar, patayo nga, Gar. Tangina mo naman, Gar. Ba't patayo sa akin? Patayo mo. Pira pa. Wala rin yan, collateral niya, kasama ka naman sa content eh. Pero pa nga dito, ito di ko to pwede pakita eh. Kasi dinaan niya yung kotse dun sa may tao sa loob, dun sa loob ng kabaong. Tapos wala, nag-alisa na sila after. Yeah, so, hindi ko pwede pakita to eh, kasi dito may tao eh. So, naglabasan sila dito. Ina mo! Yan. So, nagkaroon na naman ng usapin regarding sa responsible content creation. Ano ba yung limits mo? Kasi ito ang hirap pag ikaw yung nasa niche na yun eh. Paano mo lagi aangatan yung huli mong ginawa? Palala ng palalaya, ng palala ng palala, parang Mr. Beast na hindi siya parang hanggang saan naabot hanggang may masaktan, di ba? Alam mo yung, kunyari pa naghaharutan kayo magkakaibigan nyo, parang so biglang may nasiko na malakas, pas parang medyo masakit na, medyo meron ng iiyak, may matatanggalan ng ngipin, may magdudugo ilaw, tapos biglang either tatawanan ka o bababad trip yung nasaktan sa'yo. Parang nag-aantay lang na merong mamali, na masobra. At parang sa ganito na rin yun sa nangyari doon sa LTO. Sana lang kung ipagpapatuloy nila to at pag nabigyan na niya ng ekspedasyon doon sa online na huli na ginawa sa ng LTO, meron siyang magandang explanation. Kasi dahil nga ang pagbablog ngayon ay nagbo-boom sa Pilipinas, at paggagawa ng content, gusto nila malaman kung meron bang batas dito na pwede nilang hulihin or pwede pa niya to pwede pa ba niya tong ipagpatuloy bilang klase ng content. Kasi sigurado ako sa lahat na nakita ko, sa lahat na nagdaan dito sa social media, merong isa silang gagawin na sobra o sumobra sa kanilang iniisip at doon na magkakandaloko-loko yan. Ang dami ko na nakitang ganun. 8 taon na tayo na sa social media. Nakita ko na lahat. Hindi na ako nagugulat. Pero alam mo yun, for comedy's sake, nai-enjoy ko naman yung mga content niya. Pero yun nga, minsan kasi talaga lalagpas yun eh. Sinabi nga din yun nung dati din natin na content na si Teacher tsaka si Gabriel Go. Diba? Kahit si Gabriel Go, meron siyang post eh. Na sinabi niya na kahit suportado ko yung ginagawa niya, meron pa rin dapat tayong limitasyon sa ating ginagawa. Dito talaga may apply, like ko sinasabi na influencers, content creators, or any personality, dapat maging sensitive tayo sa mga pinapost natin na content. Minsan, dahil lang sa kagustuhan mag-trending, nakakalimutan natin na marami tayong maaaring ma-influensyahan sa mga contest natin. Sometimes, nagiging negative ang mga ito. Tapos may nag-comment sa kanya. Sama kita sa Ops 3 weeks ago. Masyado po kayo mabait ay pagsagutan, sir. Contact mo lang, lalapag na si Balagbag. Tapos sumagot siya dito na sinabi niya na LTO muna, pag naayos mo na, pwede siguro pang clearing na lang, huwag na pang banggaan. I think ang point ng LTO dito, ewan ko kung bakit, baka content pala, nasa isang simulation lang pala tayo. Na content lang ang lahat. Para ako nasa isang episode ng The Truman Show na lahat na lang ay content, lahat ng galaw ko ay may angulo, may video, may punchline at 1 minute lang lahat, 1 to 3 minutes lang ang aking kada skit. So, sana alam mo yun, ayoko naman siyang madali kasi content naman yan, pero sana pag magpo-post pa siya ulit ng content in the future, relax lang niya. Siguraduhin lang niya na safe ang lahat ay planado, may koordinasyon sa mga kailangan ng mga LTO or barangay o kahit anong opisyalis na kailangan nandun. Feeling ko baka yun yung pag-usapan nila eh, na pag pumunta siya sa LTO, baka ba pag-usap LTO sa kanya, ito yung mga limitasyon mo, ito yung parang 10 commandments ay ibibigay sa kanya para makagawa ng content nang hindi na nila kailangan tignan kasi baka pwede silang mapagalitan ng public outrage kasi di ba may mga ibang tao kasi na talaga ayaw yung ginagawa ni Osas. Minsan talaga may mga sumosobra at minsan hindi mo na nasa gray area ka na sobra na ba ito ginagawa, may pwede bang masaktan dito, may batas ba akong illegal na ginagawa, at yun nga malalaman natin pag pumunta siya doon or ano man ang magiging reaction niya. Gusto ko lang gumawa ng apology video. Shoutout po sa LTO. Pasensya na po sa ginawa ko kung hindi po naaayon at naangkop at maaring gayahin ng ibang tao. Lubusan ko pong ipinaghihingi po ng kapatawaran kung ano man po yung nagawa ko. Saan nyo pong tutugon po ako kung gagayahin yung contents ko dahil mali po, tsaka mahal po yun, patagas po kayo doon. Tigilan natin yung panghihin na ko sinababasa. Then, ginagawa lang ng LTO yung trabaho nila. Okay, so no need to hate, hindi para dumipensa, alam ko pong mali po ako. Tsaka gusto ko lang dapat ito tinatagal-gal sili ko, walang signal light! At sa huli, hingi po ulit ako ng pasensya sa nangyari. Bawal tayo magmaneho ngayon. Ayan po. Hindi po ako nagdadrive po ngayon. Hindi po ako nagdadrive. Ayan po.
nakatowing truck po kami. Opo. Ayan po. Nakatowing truck po yan. Sunod na balita ngayon na naman. Ito naman, ito talaga, illegal talaga to. Arestado isang x-ray technician na namboboso ng pasyente sa isang clinic sa Tondo. At least, ang ninakaw niya dito, hindi kagamitan pero ng tingin. Ito ang isang x-ray technician na nambobo X-rated the X-ray. Tondo, Maynila. Nahuli siyang Pinakamagaling na writer sa Power Generation. pasyenteng nagbibihis sa x-ray room. Hindi ko maintindihan, man. Meron namang online, alam mo yun? Online naman pwede ka manood eh. Bakit? Sa kulungan ng bagsak XXX-ray. ng 25 years old na medical staff matapos mahuling umanong palihim na binivideohan ang babaeng pasyente sa isang klinik sa Tondo, Maynila. Lunes ng umaga nang magpa-x-ray ang babaeng biktima. I mean, man, i-check nyo lahat ng mga files. I-check nyo yung hard drive yan. Check nyo lahat. Man, kung ginagawa na niya, imposibleng yun Bilang lang. requirement sa kanyang trabaho. Pero habang nagbibihis sa loob ng x-ray Sinong room, nanghuli? may napansin siya. Isang cellphone daw ang nakatago sa ilalim ng mesa at nakatutok sa kanya. Okay, so Sa napansin mismo ng babae. Nakumpiska ang cellphone na ginamit nito Yan sa na. Tingnan nyo lahat yung file. Scroll, doom scroll. Tingnan nyo lahat. Hindi ito ang unang beses Sabi ko na eh. Yan na dapat binabalagbag. O sas batuhan ng motor sa mukha. At malaman kung may iba pang Laptop, mga video men. at iba pang mga biktima. Tingnan nyo lahat. Hindi humarap sa kamera ang suspect pero Alabas na itinanggi kaya niya siya? ang paratang at sinabing na set up lang daw siya. Kasalukuyan namang inaalam pa kung lisensyado ba ang suspect. Nakatakdang sa pahang ng kasong paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act at paglabag sa Radiologic Technology Act of 1992 ang lalaki kung mapatunayan. Gandang ang gandang metapora eh. Nung pag-video before, sa pag-video na to, ito yung extremes eh, di ba? Isa talaga alam natin bawal yan. Isa naman, nasa fine line na at malalaman natin moving forward ano magiging mga pagbabago kung meron. Well, hindi siya reliever. As in, na-relieve talaga siya. Gusto niya ma-relieve siya. So, doon tatapos sa ating mga balita. Kaya sana gusto niyo yun. Kung gusto nyo pa na makakita, huwag nyo kalimutan like, share sa mga bulagbag yung friends. Huwag nyo kalimutan subscribe. James Shopper na babaalam. Shoo!